Hello, ohayo gozaimasu. Ito na naman si Lota Tula. Mag-share ng buhay sa Japan. So guys, long time no see. Ang tagal ko na rin hindi nakapag-vlog. Siguro yung last vlog ko yung nag-banding kami dito ng Ubon banding. Yung Undas ba? So wala yung mga pasok yung ibang kaysa. Gaku Yasumi, yung mga school na walang pasok. So, nagkabanding-banding kami mga Philippine Jean, yung mga friendship, okay? Mga asawang Hapon at asawa din yung Pilipino. So, anyway, so, isishare ko lang sa inyo guys na, syempre, matagal na ako dito sa Japan. 2.5. Kasi, by next year, 3 years na ako. By April. So, imagine nyo, ganito na pala kabilis ang panahon, hindi namamalayan. So guys, syempre dito sa bahay since nung bumalik na kami from 2021, so hindi ko pa masyado papansin kung ano yung mga pwede kong paguhin dito sa bahay. So dahan-dahan, dahil since itong matu-enough na ako, may mga ganap na pwede kong maguhin sa loob na bahay at napabura naman yun ng aking asawa. So, i-share ko sa inyo dito guys yung mga naging ganap. So, yun lang naman siya, pero bilang isang housewife, masaya akong na ma-share ko sa inyo na ganito talaga dito sa Japan. May possible din na sa isang katulad ko na mga housewife, may mga ideas na pwede ma-share sa inyo, di ba? So, ito lang guys, i-share ko sa inyo. Okay, simulan natin ngayon itong nga at walang pasok ang asawa ko that time na yan at gusto niyang ikabit yung nakuha niyang hang speaker. So maganda daw yan at 2 piraso yan at branded daw. So syempre kahit marami kami mga speaker guys ay gusto rin ng asawa ko na additional. So ngayon naisipan din namin talaga namin umorder ng video key kasi nga gusto namin mag-invite ng mga kaibigan, mahilig rin kami kumanta, kahit ang kanta hindi mahilig sa amin, char. Pero yan, gusto namin ng ganito na masaya. So yan, naikabit na dahan-dahan, ang ganda talaga. So ito nga dahil late upload na to, ito papakita ko sa inyo na naka-order na kami guys. Ayan. O diba, super excited. So dahil mag-uubong that time ay papakita ko sa inyo na nagkaroon kami ng bonding ng mga friendship ng Philippine Jean. So ito guys, papakita ko. At mga kaganapan din ng mga time na nagamit namin yung speaker na yan. Okay, so papakita ko sa inyo guys. Ito ko sa inyo guys na nakikita niyo ngayon sa picture o sa video na to. Siyempre natagal ko na nga rin sa Japan. So, 2.5 years na. So, gusto ko may mga babago. Kasi, ayang cabinet na yan. Tignan mo, ang laki-laki. Tapos, ang sikip-sikip talaga sa room na yan. So, naisipan ko talaga na, dahil may 3 kaming washing machine sa labas. Yung binili ng biyanan ko. Tapos, may 2 galing sa Kaytay. So, isang manual, tsaka isang automatic. So, naisip ko, sabi ko sa asawa ko, lagyan namin ng washing machine sa taas. Kasi nga, para gusto ko ba maglaban ng mga towel. Kasi gusto ko binababad yung mga puti. Kasi nga, doon sa baba, pag naglalaba, lahat sabay-sabay na. Kasi isang labahan lang talaga. Biyanan ko ang nagsasalang. So, since gusto ko yung parang additional lang sa gagawin ko, gusto ko lang talaga ng na magkaroon ng sariling labahan dito o washing machine. So, nangyari nga, ayun. So, pinatanggal ko na yung cabinet sa yun sa nakikita nyo ngayon. Tapos, babaklasin yan kasi nga wala naman akong pagbibigyan. So, makikita nyo rin dyan sa picture na
talagang tatangga, ano na siya, binaklas na siya talaga. Yan. So, ngayon, ang pagkatanggal talaga ng cabinet, ako, namangha ako. Kasi bakit, guys? Kasi ang tagal na, ang dilim kasi talaga, ang maaliwalas, ang ganda talaga, natuwa-tuwa ako talaga. So, ang dami ko naiisip, kaya nilinis ko kagad. Siyempre, naiisip ko, gusto ko na maluwag, ganyan ko, ano lang yung importante na pwede kong ilagay dyan. So, syempre, may goal setting kasi dyan. So, pinag-iisip ako rin kung saan ko ilalagay sa susunod. So, ang nangyari, guys, ngayon, yung nalinis ko na siya, so, syempre, ilalagay na ng asawa ko yung ano, yung washing machine. So, yun, syempre, bubutasan niya yung gilid ng tubo, ako, gilid ng lababo para dumpadaling yung tubo. Kasi nga, actually, hindi naman talaga dyan yung laundry area, kumbaga sa atin, eh, yung meron tayong space para sa maglalaba. So, ayan nga guys, nakita nyo. Ayan. Ang ganda-ganda na, diba? Ay, patuwa na talaga ako. Kaya lang, ito na. Naging problema ako. Kasi, nung sinubukan ko na siya, kasi yung first time nga siya, panag-excite si Inday. Kaya, yun. Pagka nung maya-maya, pinatunog ko. Ayan, pakinggan nyo. So, yan nga. So, maraming beses ko siya tinaray. Baka ako na, ano lang, yung na-stock up siya, guys. Na kasi ang tagal na, hindi na kasi talaga siya ginagamit. As in, talaga hindi naman nagamit yan. So, since may isang washing machine sa baba, yung kay Luna, yun na lang inakit ng asawa ko. Pero, tuwa naman ako kasi, ano, kahit papano, pumayag naman yung biyanan ko. Ayun, kahit papano, meron ng sagot sa gusto ko. Natuwa lang ako kasi, very supportive talaga asawa ko. So, yan lang, di ba ganda na. So guys, ang papakita ko naman sa inyo ay dyan sa baba yan, sa storage room ng aking biyanan sa baba. So nakakuha ako ng idea na gayahin pagaya ko sa asawa ko since na maluwag na dun sa ano, dun sa pinaglagyan namin ng washing machine, dun sa pwesto na yun. So syempre, maluwag na. Ayoko maglagay ng mga drawer. So gusto ko yung ganyan, nakita nyo yung may lagyanan sa, may patungan siyang ganun. And then, pwede siyang sabitan ng mga pinaglabang ko, kaya mga jacket, pang winter ba. So, yun nga, dahil makita nyo dyan, di ba, mayroon na kulay puti na kahoy, galing yun sa kaysa ni daddy. So, binili lang niya yung tubo, yung parang pwede sabitan nga. So, syempre, naisip ko yan, guys, kasi nga, mag-winter. So, syempre, yung mga jacket na pinagsuutan galing sa labas, gusto ko diyan na lang ilagay kaysa sa living room kasi masyado ng ano, marumi tingnan. So, ganda ng idea, di ba guys? Di ba? So, syempre, madali lang sa asawa ko yan kasi yung makita nyo sa araw na yan, yan. Sinisimulan lang niya. So, syempre, titibayan niya yan. So, ayan naman, ang idea ko lang dyan, yung mga ilagay na mga bags na, hindi naman panlakad, yung mga hindi masyadong ginagamit. And then, yung mga tissue, yung mga basahan, napapalit-palit ako ng mga basahan. And then, yung sa drawer naman, dun yung mga towel, yung mga stock namin. So, yan nga, di ba, pulido pagkagawa ng yung tubo. Kasi naisip ko kasi, medyo mabigat yung mga jacket, o di ba. So, natutuwa lang ako kasi, malaking bagay yung nakukuha kong ideas dahil kaysa bumili-bili pa, tsaka naisip ko rin na maluwag yung space namin, di ba? So, syempre bilang housewife, di ba? Gusto mo maging maganda sa paningin mo yung mga nakikita mo sa bahay. So, ang sa akin lang naman yung maging safe, yung pagsasabitan, di siya babaksak. And then gusto ko maayos yung space na yon, o pinaglalagyan ko ng mga sabon, di ba? So, ko talaga lahat maayos. So, ayan, makita nyo, finally, natapos na, di ba? Ganda-ganda talaga. So, yun nga, show, ano ba yan? So, na-excite talaga ako, guys. Ito nga, one time, bumili ako ng, ano, nagkaimono ako. Yan, mga tissue, ganyan. So, makita nyo dyan kung paano ko siya nilalagay dun sa pinagawa ko kay daddy. And then, gumamit ako ng hagdanan. Kasi, meron kami hagdanan dito, maraming, ano, akyata na ganun. Pero, gusto ko yung isang paalang
isang ganun lang kasi para isang ano, para hindi delikado. So yan. So yun lang may share ko sa inyo guys na isang DIY na ang galing-galing ng aking asawa. Diba? So guys, and ito na yung huling pinagawa ko sa asawa ko. Yung kwarto namin kasi may isang cabinet doon. So yung tambakan talaga yung mga foam, mga makakapal na kumot, mga comforter, at yung mga ibang gamit. So naisip ko guys na palagyan siya ng tubo na nilalagyan ng ng hanger, mga damit na mga panlakad pa namin na nakatiklop kasi gusto ko. Kasi naubusan kami, marami kaming cabinet, kaya lang napupunuan siya kasi especially yung mga pang winter namin, isa lang lagyanan namin. Lahat kami dito sa bahay, dito sa taas, asawa ko, mga anak ko, doon lang yung lagyanan namin ng mga pang winter. So naisipan ko guys na palagyan siya para sa mga iba pang panglakad namin. So yun nga, nagawa naman ng asawa ko kasi madali lang, tubo lang naman siya guys. And then yun, syempre kailangan mag-i-organize pa rin, eh, diba? And then yun na nga guys, finally naayos ng aking asawa. And then yun nga, mga foam at mga comforter ay talagang naka-vacuum siya, yung nabibili sa Daiso. So manipis na, numipis na siya, ganun, 'di ba? Naayos na. And then yun na nga, naayos ko na siya totally. Ako na nagkabit ng pintuan. Pagan lang naman. So yun lang, papasalamat ako sa asawa ko kung paano ay nagagawa niya yung mga inutos ko. Yun lang.